ginagawa mo? Nag-aantay lang ng ilaw. Bakit? Manonood lang ako ng TV at maglaro ng video games. Bakit? Mag-join ka? Ay, ayoko. Pasok muna ako sa loob ah. Uy, Josh, may ilaw na pala. Oo nga, kakatapos ko lang mag-charge. Josh, ba't pang nandyan yung jar? Hindi mo pa napasok sa loob. Ay, sorry. Anong kaguluhan yun naglalaro lang pala sa labas. Kumain ka na ba, Josh? Oo, tapos na ng tubig. Joke lang. Uy, Josh, gumising ka, gumising ka. Oo naman, natutulog lang. Uy, Josh, tapos ka na ba sa module mo? Ay, wait lang, di pa pala. Ang dami pa akong gagawin ng module. Kinapos na ko sa oras at mag-alas 12 na ng gabi. Parang sumasakit ang ulo ko. Ang sakit din ng kamay ko. Uy, Josh, na paano ka? Sakit ang ulo at kamay ko. Hindi ko alam. Siguro kulang ata ako sa tulog. Alam ko kasi na-addict ka na sa paglalaro. Sana limitahan mo. Masama kasi kapag babad ka talaga dyan. Oo nga, tama ka. Josh, may inandang sabaw na baka si Tita May. Kunin ko para sa... Salamat. Salamat, May. Walang ano man, Josh. Salamat, May.